mong haplusin ko ang iyong kalooban dahil babagtasin natin ang aking nakaraan. Nakaraang hindi kailanman maibabaon sa limot dahil naging bahagi na ito ng aking nakalipas na nagbigay ng lungkot, panghihinayang at kaligayahan. Mula pa sa aming pagkabata ay magkaibigan na kami ni Bruce Dearheart at kahit pa noong college na kami ay palagi pa rin kaming magkasama. Kontento na kami noon sa isa't isa. Ang aming pagkakaibigan ay matatag dahil nagkakaisa kami ng hangarin at willing kami na ibigay ang pagkalinga namin sa isa't isa. Hi, Bruce! Hi, Marie. Magpapatulong sana ako sa'yo sa project ko. Don't worry, ititreat kita pagkatapos. Kailangan ko kasing isubmit sa oras eh. Huwag ka mag-alala. Kayang-kaya ni Eden yan. Di ba, Eden? Yakang-yaka yan. Ibigay mo na lang sa akin, Marie. Pwede kay Bruce na lang ako magpatulong? Bakit ayaw mo sa akin? Kaya ko naman ah. Sa akin mo na lang ibigay. Tapos, ako na lang ang i-treat mo. Wag na lang. Sige na. Bye, Bruce. See you later. Grabe ka talaga. Na-turn off tuloy. Akala niya siguro hindi halata na ikaw ang gusto at saka hindi naman talaga magpapatulong yun sa'yo, no? Gusto ko lang maakit. Magagalit si Ninong kung makikipag-GF ka ng di oras. Sige ka, ha? Alam mo, Eden, buti nga nandyan ka eh. Dahil kung di mo ako nililigtas eh, baka nakabuntis na ako, no? Che, tumigil ka na nga dyan. Gustong-gusto mo naman kasi. Aminin mo, kinikilig ka rin ano. Ah? Kita mo? Tama ako eh. Oh, yan na naman yung babaeng yan, oh. Pa-cute sa'yo. Halika nga rito at hawakan kong braso mo at yakapin kita ng kotse para ma-turn off. Sige, sandal ka sa balikat ko para ka panipaniwala. Kita mo ba yung mukha niya kanina? Asar na asar sa'yo. Para kang kakainin ng buhay. Kaya nga madalas ay napapagkamalan tayo mag-jowa eh. Alangan naman. Paano na lang kung mabuntis mo yung babae? Halata naman nakahanda silang ibigay ang lahat. Di nasira tuloy yung pag-aaral mo. Sino nang magtatanggol sa akin dito pag tumigil ka sa pag-aaral? Super right ka dyan, best friend. Maganda rin at ganito tayo magturingan, di ba? Gusto na nga pala yung classmate mong muntik ko ng masapak. Mapalad siya dahil nakatakbo siya kaagad. Nako, ibang klase kung makatingin sa'yo tapos makikipagkaibigan pa kuno eh. Alam ko naman manyak. Mula noon hindi na nga lumapit sa akin eh. Paano? Sinindak mo naman kasi. Hindi ko alam ang gagawin ko, Bruce, pag nagkalayo tayo. Talaga? Oo, mula sa ating pagkabata ay pinagtatanggol mo na talaga ako. Ganun talaga eh. Alam mo naman si Ninong magagalit siya sa akin kung pababayaan kita at saka hindi ubra sa akin ang sino mang mananakit sa'yo dahil makakatikim sila sa akin pag sinaktan ka o pinagsamantalahan ka. You just call up my name and you know wherever I am I'll come running, oh yeah babe, to see you again. Winter, spring, summer or fall, now all you got to do is call and I'll be there, yeah, yeah, yeah. You've got a friend. Pare-pare, posible namang walang namabagitan sa inyo ni Eden ah. Yun nga madalas kami mapagkamalang magkasintahan pero sadyang magkapatid lang ang turingan namin dahil sa totoo lang, kinakapatid ko talaga siya dahil anak siya sa binyag ng tatay ko at anak din ako sa binyag ng tatay niya. Super close kasi kayo kaya mahirap paniwalaan yan. Bahala ka kung ayaw mo maniwala. Sige nga, pahingin naman ang cellphone number niya. Gusto ko siyang maka-text mate eh. Oh, ito number 09 07 45 Number mo naman yan, pre. Do I have to say the words? Do I have to tell the truth?
Hello, Eds! Bukas na nga pala yung luwas ko kasi natanggap na ako doon sa in-applyan ko. Kumusta na nga pala yung in-applyan mong trabaho dito? Tanggap na ako. Crush kasi ako nung manager eh. Baka gusto mo puntahan ko at sindakin ko para layon ka. Gusto mo yatang masisante ko sa unang araw ko sa trabaho eh. School days are gone, Bruce. We are already old enough to take care of ourselves. Ikaw dyan ah. Baka mabalitaan ko na lang na nakabuntis ka doon ah. Wala akong kakakaba dahil kung ano man ang problema ko, alam kong dadamayan mo ako. Kaya kung makabuntis man ako doon, kasama na rin kitang nakabuntis. Ano naman pinagsasabi mo? Daan ka dito bukas at kunin mo itong pabaon ko para sa'yo. Ay, Bruce, mamimiss kita. Kung nga rin eh, hindi pa nga ako nakakaalis. Namimiss na kita eh. When will I see you again? When will we share precious moments? Will I have to wait forever? Will I have to suffer and cry the whole night through? When will I see you again? Sa aming pagkakalayo ni Bruce ay nangulila ako sa kanya, dear heart. Madalas siyang tumawag at mag-text. Ganun din ako sa kanya. Maraming pagkakataong hindi ako mapakali pag hindi siya tumatawag. Mayroon pa nga yung pagkakataong nagkasalisi kami dahil nais naming sorpresahin ang isa't isa. Siguro sa mga panahong yon ay nagle-level up na ang relasyon namin. Mula sa magkaibigan ay nagiging magkaibigan na kami. Kahit papano ay enjoy ako sa mga nangyayari noon sa amin hanggang sa unti-unti na siyang nanlamig sa akin. Our circuits are busy now. Will you please try your call again later? Bruce, ano ba? Nung isang araw pa ako tawag sa iyo ah. Hindi mo sinasagot tapos laging unattended or out of coverage area ang phone mo. Bruce, galit ka ba sa akin? May nagawa ba ako sa'yo? Hindi ako galit sa'yo. Marami lang talaga kasi akong ginagawa. Sino na naman yung kausap ko, ha? Akala ko ba napag-usapan na natin yan? Ibaba mo na yan! Eto, bababa ko na. Sino ba yung babaeng yan? Akala mo naman kung sinong makapagsalita. Ibigay mo nga yung telepono sa kanya at makikita niya hinahanap niya. Sige na. Tingnan na ako mamaya. Sandali lang, teka lang. Bakit ba ako'y nasasaktan sa tuwing nakikita kita na may kasamang iba? Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Ha? Text ni Bruce? Pasensya ka na kanina ha. Pasensya ka na rin at hindi ko nasabi sa'yo na nagka-GF na ako. Si Lena yun. Yun yung GF ko. Yung narinig mo kanina. Bruce, bakit? Mahal kita, Bruce. Bruce, mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita dito sa aking puso. Ikaw lang nag-isa, o aking mahal. Mahal na mahal kita dito sa aking puso. Ikaw lang nag-isa.
nang malaman na meron ng nagmamay-ari ng kanyang puso, ay umiwas na rin ako sa kanya, dear heart. May mga pagkakataong tinatawagan niya ako pero nagdesisyon na ako noon na wag nang makipag-ugnayan pa kay Bruce. Sa aking kaibigan na natutunan ko ng mahalin ng higit pa sa kaibigan. Malapit na silang ikasal noon ng kanyang girlfriend na si Lena Dearheart. Nung siya ay pumunta sa amin, para na rin siguro manumbalik ang aming dating pagkakaibigan. Umiwas pa rin ako pero makulit siya, Dearheart. Kaya pinagbigyan ko na para tumigil na siya. Eden naman! Pansinin mo naman ako! Eden! Bakit ka pa kasi nandito? Baka mag-away pa kayo ng girlfriend mo dahil sa akin. Bumalik ka na doon sa Lena mo. Mas kailangan ka niya kaysa sa akin. Eden naman oh! Miss na kita! Bitiwan mo nga ako? Huwag mo nga akong yakapin. Eden, ano ba? Okay, bakit ka ba nandito, ha? Ano ba sasabihin mo? Nais ko sanang ikaw ang unang makaalam na magpapakasal na kami ni Lena. Ano? Eden, bakit? May nasabi ba ako o nagawa na hindi mo nagustuhan? Wala. Bakit ka nga umiiyak? Eden, ayaw ko nakikita kang nagkakaganyan ka. Nagigilty na tuloy ako. Don't worry. Hindi ikaw ang problema. Ako ang problema. Hindi ko mag-gets Eden eh. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Ano ba nangyayari sa'yo? Ano nga bang alam mo tungkol sa nangyayari sa akin, Bruce? Ano bang alam mo tungkol sa nararamdaman ko sa'yo? Eden? What do you mean? Hindi ako mapakali noon pag di kita matawagan. Pag di kita makatext. Hindi rin ako makatulog dahil lagi tang naiisip, Bruce. I fell in love with you since the day you left. I needed you then, pero nasaan ka nun, Bruce? Ngayon, alam mo na kung bakit kita laging iniiwasan. Ayoko kasi ako makasira ng magandang nasimulan ninyo ng girlfriend mo. Kahit pang katumbas nito'y habang buhay na kalungkutan. Dahil mawawala ng tao minamahal ko. Pero sino nga ba ako? Kaibigan mo lang ako at hanggang dun lang yon. Ano ba yan? Hindi mo lang alam kung gaano kita kamiss noong mula nung nagkalayo tayo. Eden, nangulila ako sa'yo ng sobra. Sa mga panahong yun ay dumating sa buhay ko si Lena. Sa kanya ko naibaling ang pangungulila ko sa'yo. Hanggang sa naging girlfriend ko na nga siya. Eden, where were you when I needed you the most? Ang sama-sama mo, Bruce. Bakit ngayon mo lang inamin na mahal mo pala ako? Hindi sana sumama na ako sa'yo. Bruce, mahal kita. Eden, naduwag ako. Natakot ako na baka masaktan kita at mawala ka sa akin. Ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob upang sabihin ito sa'yo. Ang daya naman, oh. Bakit naman kasi pinakawalan pa kita? Bruce, I love you so much. Eden, I'm sorry for causing you this pain. Tanggapin na lang natin na hindi tayo ang para sa isa't isa. I know that this is too much pero kaibigan pa rin kasi kita eh. So I hope you could come to my wedding. No, I won't come, Bruce. Hindi ko kayang makitang kukunin ka na ng iba. I love you so much, Bruce. Where were you when I was falling in love? Where were you when I was falling in love? If I'd ever looked in those eyes before, we'd be together tonight, I'm sure.
ako'y makalimot. Nang ibang bansa ako, dear heart. Tinutol ko na rin ng tuluyan ang aking ugnayan kay Bruce. I wanted to give myself a break from agony. Lumipas ang mga taon at natapos ang kontrata ko. I came home not to look for Bruce, but because I thought I was already strong enough to face the fact that Bruce will never come back to me. Pero iba ang nangyari, dear heart. Sandali lang. Hi, Eden! Oh, Bruce! Kumusta ka na? Eto, okay lang. Pasok ka. Yan o. Have a seat, please. Do you want coffee or soda maybe? Okay lang, okay lang. Oh, bakit parang hindi mapatid-patid ang ngiti mo dyan? Magkwento ka naman. Ilan ang anak ninyo ni Lena? Hindi naman kami nagkatuluyan ni Lena, Eden eh. What? What happened? Anong nangyari? Isang araw, bagong kasal namin, Oh, itinanan siya ng ex-boyfriend niya. huh? You know, I was devastated then. Oh, And, sorry. I needed someone to hold on to, pero hindi na kita mahagilap nun eh. Ayaw namang sabihin sa akin ng mga kamag-anak mo at mga kaibigan natin kung nasan ka. Alam mo, feeling ko noon, pinagkaitan na ako ng lahat. Dahil I lost my girlfriend and I lost you. I went through pain, Eden. And do you know what's worse? Yung tao na inaasahan kong magiging lakas ko, iniwan na rin ako. Eden, I was alone because you left me. Oh, Bruce. I'm so sorry. I was so selfish. Alam ko, nabulag ako sa matinding paghihibog mo. Because I was so afraid of losing you. Hindi ko kasi kayang makita yung lalaking ako lang noon ang nakakayakap at nakakahawak na may iba na umaangkin. Akala ko ay kaya na kitang harapin na walang takot na ma-inlove muli, pero nagkamali ako, Bruce. Hanggang ngayon, ikaw pa rin pala. At ikaw pa rin ang nilalaman ng puso ko kasi mula kaninang pagdating mo, ay hindi pa tumitigil ang kabog sa dibdib ko. Mahal pa rin kita, Bruce. Eden, sana wag mo na akong iwan. Sorry dahil naduwag ako noon, pero ngayon, nakahanda na akong harapin ang lahat. Dahil mahal na mahal kita. Gusto ko sanang makasama ka habang buhay. Papayag ka ba? Oo, Bruce. Papayag ako. Kasi mahal na mahal kita. I love you so much. Oh, Bruce. All the man I am, you are the reason for me. You help me understand. I'll be your shelter from the rain that never ends. Girl, you've always got a friend in me. Wala na akong mahihiling pa sa kinahinatnan ng love story namin ni Bruce Dearheart. Tuwang-tuwa ang mga magulang namin dahil kaming dalawa ang nagkatuluyan. Totoo nga na may mga bagay na nakaukit na sa tadhana. Mapaghiwalay man ang dalawang kaluluwa, darating din ang panahong matutupad kung ano ang itinakda. We've come so far to leave it all behind. I wonder why. Why did you go away? You left me all alone, no words can say. My love, please stay. You and I, we have moments left to share. You and I, we can make it anywhere.
this way.